out your name, and I do reside in your life. Put out the fire with me and find. Siguro nga'y wala nang natira sa mga sinu... Oh no! Yawa ka, Junjun, hindi ka talaga tatahimik? Alas 15 nang buanga ka, para kang umiiyak na aso. Putang ina, ang gwapo ni kuya, oh. Ganito yung mga kahinaan ko, eh. Ganito yung mga gusto ko sa isang... Ang gwapo, putang ina yun. Ang ganda ng mata dahil, yung lips, ang pula-put. Ay, puta yun! Ang gwapo talaga, putang ina talaga. Sabihan mo lang yung kapit mo na idamay-damay kung ano-anong ginagawa niya ng istorya para sa aming pamilya dahil hindi kami nakikialam sa buhay ng mag-asawa. Brad, patingin nga ng sinag ng araw.